And guys, ipabrot ko muna siya. Kasi frozen siya. So, ipabrot ko lang. Bago ko maglagay ng mga saan. Ayun guys, medyo okay na. Ipabrot na siya. Basta lime juice. Kasi napapalambot siya. Dagdag ko ng soy sauce. Para maganda yung kulay. So, takpan na natin at palambutin. Check natin. Guys, kumukulong. Kailangan natin talaga siyang palambutin. Kinukulang ko yung lambot niya. Kaya, lalagay ko na lang yung suka. Lalagay ako ng suka. Ilalagay ako ng brown sugar. Yan lang. And then,